Let's talk about Him. Let's Him for Him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gold White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, 12 kabanata. Ang Santuaryo. Ang Reformasyong Protestante ay bumangon upang solusyonan ang marami sa mga kamalian ng Roma. Tinalakay rin ng mga reformador ang iba pang mga bagay na nakita nila sa kasulatan ng matagal nang pinabayaan. Pagsapit na 19 na siglo, ang interes sa ikalawang pagdating ni Jesus ay lumago sa mga mag-aaral ng Biblia sa iba't ibang relihiyon at bansa. Marami ang umasa na ang pangyayaring ito'y magaganap sa unang bahagi ng siglong iyon. Ang kilusan ay lalo nang malakas sa Amerika, kung saan ang mga tagasunod nito ay nakilalang Adventista. Base sa propetikong panahon ng nasa Daniel 8 verse 14, tungkol sa paglilinis ng santuaryo, inasahan nilang darating si Jesus at lilinisin ang lupa noong 1844. Nang hindi ito nangyari, ang iba sa kanila ay nagsaliksik ng Biblia para maunawaan kung bakit. Sa kanilang pagsasaliksik, nalaman ng mga masugid na mag-aaral ng Biblia ang santuaryo sa lupa na itinayo ni Moises sa utos ng Diyos, ayon sa huwarang ipinakita sa kanya sa bundok ng Sinai, ay isang sagisag ng panahong kasalukuyan na sa panahong yaon ang mga kaloob at ang mga alay na inihahandog. Nalaman nila na ang dalawang banal na dako nito ay mga sinipi mula sa mga bagay sa kalangitan. Na si Kristo na ating dakilang pinakapunong pari ay isang ministro sa santuaryo at sa tunay na tabernakulo na itinayo ng Panginoon, hindi ng tao. At si Kristo ay hindi pumasok sa santuaryo na ginawa ng mga kamay ng tao na mga kahalintulad lamang ng mga tunay na bagay, kundi sa mismong langit upang dumalog ngayon sa harapan ng Diyos para sa atin. Ang santuaryo sa langit kung saan naglilingkod si Jesus para sa atin ay siyang dakilang orihinal na pinagkopyahan ng santuaryong itinayo ni Moises. Kung paano ang santuaryo sa lupa ay may dalawang bahagi o silid, ang banal at ang kabanal-banalan, meron ding dalawang banal na dako sa santuaryo sa langit. At ang kabang kinalalagyan ng kautusan ng Diyos, ang altar ng insenso at iba pang mga kasangkapan ng serbisyo na makikita sa santuaryo, sa ibaba ay may katumba sa santuaryo sa itaas. Sa banal na pangitain, pinayagang pumasok sa langit si Apostol Juan at dooy nakita niya ang kandelero o ilawan at ang altar na insenso, at nang nabuksan ang templo ng Diyos, nakita rin niya ang kaban ng kanyang tipan. Ang mga naghahanap ng katotohanan ay nakakita ng di mapasinungalingang katunayan na may santuaryo sa langit. Ginawa ni Moises ang santuaryo sa lupa ayon sa huwarang ipinakita sa kanya. Sinabi ni Pablo na ang kopyahang iyon ang totoong santuaryo na nasa langit. Pinatotohanan ni Juan na nakita niya ito sa langit. Sa pagtatapos ng 2,300 araw noong 1844, wala ng santuaryo sa lupa sa loob ng maraming taon. Kung gayon, ang santuaryo sa langit ay siyang ipinapakita sa deklarasyong hanggang sa 2,300 hapon at umaga. Pagkatapos ay malilinis ang santuaryo. Pero paano mangangailangan ng paglilinis ang santuaryo sa langit? Pagbalik sa kasulatan, nalaman ng mga nag-aaral ng propesiya na ang paglilinis ay hindi pag-aalis ng pisikal na karumihan, sapagkat ito'y dapat maisagawa sa pamamagitan ng dugo, at kung gayo'y paglilinis ito mula sa kasalanan. Ang sabi ng apostol, kaya't kailangan na ang mga sinipi mula sa mga bagay sa kalangitan ay linisin ng mga ito ng dugo ng mga hayop, ngunit ang mga bagay sa sangkalangitan ay sa pamamagitan ng higit na mabubuting handog kaysa sa mga ito, ang mahalagang dugo nga na si Kristo. Para magkaroon ng higit pang kaalaman sa paglilinis na tinutukoy ng propesiya, kailangan nilang maintindihan ang mga serbisyo sa santuaryo sa langit.
Malalaman lang nila ito mula sa mga serbisyo sa santuario sa lupa sapagkat sinasabi ni Pablo na ang mga paring nangangasiwa roon ay naglilingkod sa anyong at anino ng mga makalangit na santuario. Noong unang panahon, kung paanong sa simbolo'y nalipat ang mga kasalanan ng mga tao sa santuario sa lupa sa pamamagitan ng dugo ng handog pang kasalanan, gayon din naman sa tunay na pangyayari nalilipat ang ating mga kasalanan sa santuario sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. At kung paanong naisasagawa ang simbolikong paglilinis na makalupang santuario sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga kasalanang nagparumi rito, gayon din naman ang aktwal na paglilinis na makalangit na santuario ay dapat maisagawa sa pamamagitan ng pag-aalis o pagpawi sa mga kasalanang nakatala roon. Ito'y nangangailangan ng pagsusuri sa mga aklat ng talaan upang malaman kung sino ang nararapat sa mga pakinabang ng kanyang pagtubos sa pamamagitan ng pagsisisi sa mga kasalanan at pananampalataya kay Kristo. Kung gayon, sangkot sa paglilinis ng santuario ang isang gawain ng paghuhukom na sumisiyasat. Dapat maisagawa ang gawain ito bago ang pagdating ni Kristo para tubusin ang kanyang bayan dahil kapag dumating na siya, dala na niya ang kanyang gantimpala upang ibigay sa bawat isa ang ayon sa kanyang mga gawa. Kaya't nakita ng mga sumunod na sumusulong na liwanag ng salita ng propesiya na sa halip na dumating sa lupa sa katapusan ng 2,300 araw noong 1844, si Kristo ay pumasok noon sa kabanal-banalang dako ng santuario sa langit sa presensya ng Diyos upang isagawa ang pangwakas na gawain ng pagtubos bilang paghahanda sa kanyang pagdating. Nang pumasok si Kristo sa kabanal-banalang dako ng santuario sa langit upang isagawa ang pangwakas na gawain ng pagtubos, pinagkatiwalaan niya ang kanyang mga lingkod ng huling mensahe ng kaawaan na dapat ibigay sa sanlibutan. Ito ang babala ng ikatlong anghel sa Apokalipsis 14. Nakita ng propeta na pagkatapos ng pagpapahayag nito, dumating ang anak ng tao sa kaluwalhatian para gapasin ng ani ng lupa. Ang pinaka-nakakatakot na pagbabantang sinabi sa mga tao ay nasa mensahe ng ikatlong anghel. Napakatinding kasalanan siguro niyon, ano pat pinupukaw ang galit ng Diyos na walang halong awa. Hindi dapat bayaan ng mga tao sa kadiliman tungkol sa mahalagang paksang ito. Ang babala laban sa kasalanang ito ay dapat ipahayag sa sanlibutan bago sumapit ang mga kahatulan ng Diyos, upang malaman ng lahat kung bakit dapat igawad ang mga kahatulang ito at upang sila'y magkaroon ng pagkakataong matakasan ang mga ito. Sa isyu ng dakilang labanan, dalawang magkaiba't magkasalungat na grupo ang mabubuo. Sa isang grupo ay ang bawat sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay. At sa gayoy mapapala ang mga kakilakilabot na kahatulang ibinanta ng ikatlong anghel. Ang kabilang grupo naman, sa kapansin-pansing pagkakaiba sa sanlibutan, ay yung mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak na matatag sa pananampalataya ni Jesus. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.